Ayan, naghihintay lang ako ng bus, which is supposedly, kanina pa ako bumaba dito, pero lumagpas ako. So, ngayon, hihintay ako ng bus. So, papunta akong gawin doon. So, ayan. Wala pa akong na kitang bus. So, sana ako ay hindi malate. So, today is Monday. Tanghali yung aking pasok. So, ganyan talaga. Marami pa akong dadaanan kasi pag tuwing maaga ako alis ng bahay, pero tanghali na ang pasok ko. Kaya, ayun. Ayan, dito. Magandang panahon ngayon. So, ito na yun ang grass, oh. Yung grass natin ay nag-green. Pero, hindi pa sigurado yan dahil nagkakataon pa na mag-i-snow kami ulit. So, nalilito din yung mga tanim na tumutubo din ulit pag mag-spring na. So, ayan, oh. Kita nyo yan. Pang-spring bulaklak yan. Makikita nyo maliliit. Ayan. So, dito na ako sa hintayan ng bus. So, usually dyan ako pupunta ng grocery store. Ayan, nakita nyo. Dito ako naghihintay ng bus ngayon. Pero, pag galing ako sipag-sipag, usually, nag-i-stop ako dito mag-grocery. At malapit lang kami dyan, at least mga 10 minutes ng sakay ng bus. So, ito na yung ating hintayin ng bus. Today is the 22 of March. Ayan, ang ganda, diba? Ang ganda ng snow. Ang ganda, pero ang ganda. Snowing again. This is the reality, my dear. Every time
lot of snow. And this is the snow. But you got, agad melt. Kasi nga, medyo mainit-init. Kaso lang, malakas lang talaga kasi. Snow, snow.